Isang pangalan na madalas natin marinig sa mga balita, si Usama bin Laden ay isa sa mga pinakakilalang personalidad sa mundo ng terorismo. Bilang lider ng Al-Qaeda, siya ang naging pangunahing banta sa kaligtasan ng maraming tao sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kanyang kilalang pangalan at mga kaguluhang kanyang naiambag, mayroong mga pangyayari at nangyari sa kanyang buhay na nagtulak sa kanyang magtayo ng ganitong organisasyon. Alamin natin ang buong kwento ni Usama bin Laden. Si Usama bin Laden ay ipinanganak noong March 10, 1957 sa Riyadh, Saudi Arabia. Siya ay anak ng isang mayamang negosyante na nagtayo ng isang malaking konstruksyon ng mga gusali sa Saudi Arabia. Siya ay lumaki sa isang mayamang pamilya at nakatapos ng pag-aaral sa isang kilalang universidad. Noong 1980s, lumahok si bin Laden sa digmaang Afghanistan laban sa mga Soviet Union. Siya ay nakipag-ugnayan sa iba pang mga Arab militants at nagtayo ng isang grupo na nagpapadala ng mga bantay sa Afghanistan. Matapos ang digmaan, siya ay nagtayo ng kanyang sariling grupo ng mga militants na tinatawag na Al-Qaeda na may layunin na labanan ang Amerika at ang kanilang mga kaalyado. Noong 1998, siya ay nagutos ng mga pag-atake sa mga embahada ng Amerika sa Kenya at Tanzania, kung saan libo-libong tao ang namatay at nasugatan. Ito ang naging dahilan upang siya ay maging isa sa mga most wanted fugitive ng US. Noong September 11, 2001, si Bin Laden ang naging punong abala sa pagpaplanong ng mga teroristang pag-atake sa World Trade Center at Pentagon sa Estados Unidos. Ang mga pag-atake na ito ay naging dahilan upang magbago ang takbo ng kasaysayan ng mundo at nag-udyok sa US na magdeklara ng digmaan laban sa terorismo. Matapos ang ilang taon ng pagtatago, si Bin Laden ay napatay ng isang operasyong militar ng US noong May 2, 2011 sa Pakistan. Siya ay kinikilala bilang isa sa mga nangungunang terorista sa buong mundo at naging dahilan ng mga malalaking pagbabago sa mundo ng politika at seguridad. Siya ay mayroong maraming asawa at maraming anak. Ayon sa mga ulat, si Bin Laden ay mayroong higit sa 20 na anak sa kanyang mga asawa. Ilan sa kanyang mga anak ay sumali rin sa kanyang teroristang grupo. Siya ay nagtatag ng iba't ibang negosyo bago siya naging leader ng Al-Qaeda. Si Bin Laden ay nagtatag ng iba't ibang negosyo tulad ng construction company at agriculture business. Ito ay nagbigay sa kanya ng malaking yaman na ginamit niya para sa kanyang mga aktibidad sa terorismo. Siya ay nagtatago sa mga kuweba at safe houses. Matapos ang mga pag-atake ng 9/11, si Bin Laden ay nagtago sa iba't ibang mga lugar sa Afghanistan at Pakistan. Ayon sa mga ulat, siya ay nagtatago sa mga kuweba at mga safe houses para maiwasan ang pagkakakilanlan ng mga intelligence agencies. Siya ay mayroong mga kaalyado sa ibang bansa. Ayon sa mga dokumento na nailik, si Bin Laden ay may mga kaalyado sa ibang bansa tulad ng Iran at Sudan. Ito ay nagbigay sa kanya ng suporta at proteksyon sa kanyang mga aktibidad sa terorismo. Ito ay ilan lamang sa mga impormasyon tungkol kay Usama bin Laden. Siya ay naging isang malaking bahagi ng kasaysayan ng mundo, at hanggang ngayon ay may malaking epekto sa mga pangyayari sa buong mundo.